Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. In this video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko magluto ng paksiw na pata. Ilalagay ko na lang sa description box below kung ano yung mga ingredients na ginamit ko dito. And pasensya na kayo guys kung voice over itong instruction ko. Kasi nakalimutan ko may music background ako nung ginagawa ko to. Meron ako ditong pata front. Maganda daw kasi yung pata front kasi mas malambot siya and mas malaman. So ayun, paghalo-haloin lang natin siya sa isang pot. Ilagay natin yung paminta, laurel, sibuyas and bawang, and then water. And then, pakulin lang natin siya guys. Yung first kulo niya, okay lang kahit malakas pa yung heat or yung apoy nyo. And then guys, kung yung nakikita nyo mga bula-bula dyan, aalisin natin yan. Every time na i-check natin yung meat and may bula-bula siya, aalisin natin siya. And then, yung pagpapakulo ko ng karne, para hindi siya ma-overcook, slow cook lang, and then, itinatimer ko siya ng 1 hour. Pero, chine-check ko siya, syempre, para alisin natin yung mga bula-bula, ganyan. So, ito na siya after 1 hour. Transfer lang natin dito sa kawali, para mas nakikita natin kung ano yung nangyayari sa karne. Ayan, lipat lang natin siya dyan, and then, lagyan na natin ng timpla. Lagyan na natin yung toyo. And then nilagyan ko din siya ng KNORR seasoning. And then itong bulaklak ng saging. Suka, lagyan ko din siya ng pamintang durog para mas mabango. And then yung sabaw ng pinagpakuloan guys, wag natin iubos. Lagyan natin siya ng sugar. Ayan, pakulin lang natin siya another 30 minutes. Slow cook again. Nilagyan ko rin siya guys ng oyster sauce. Mas gusto ko kasi yung lasa nun, saka yung lapot niya pag may oyster sauce.
Tiyaga-tiyaga lang sa paghalo-halo, pagbali-baligtad. Ayan na siya guys, hintay lang natin siyang lumapot-lapot ng konti.